Magandang araw mga kamothers! Ngayong araw na ito ay nagluluto tayo ng creamy porkchop. Ito po ang ating mga ingredients. Pork, fish sauce, pepper, butter, olive oil, garlic, mushroom, all-purpose cream, salt, cheese, and rosemary leaves. Marinate po natin ang pork sa fish sauce and pepper. Marinate for 1 hour. Ngayon po, ipapry po natin ang pork sa butter and olive oil. Na-fry na natin ang pork. Ngayon po ay gagawa na tayo ng sauce.
sa lumapot yung sauce. Ito na po ang creamy pork chop. Ito po ang ating menu for today, creamy pork chop. For more videos, please subscribe to my channel.